Mangani. Asasaat marat kanahuli sa nalinggan di kami pinoparni punami si Raja terus roh kami dinamang rumpun dinamang udaw na kalaliwa sa tekyon dinamang hidihon udaw na malalagasan sa nagaw ni mana sa ibatua tamang ng dulo umamingon Ngayon ang gali. sa dugo kahami niyan bidaw na dua siya mula-mula siya mula tapa bahan magandang mula-mula alas baru madugaw ng soba. Grabe madudul sa oras dia mempermusik namin. Dimang Ngayon ang gali. Gondang mula-mula dugo soba. Oke, permusik namin. Asa lihat gani, lihat boros. Dihamay pinapare pung namin si Raja Luan. Buru beri tapi mulda pinapar ni damang naong sari majuo. Asa bay mamang gondang lihat gani.
ang panusin namin. Pinahuli pa sa tamu, ipagundang dia di amin. Ako pwede ang panusin namin. Kung ang pangkat tiniotas namin, di natutuwa namin ang sari maduo. Jadi lang gabi. Asa huwag na si amin do, sa kamu kundang na pusik-pusik na bata sa panusin namin do natutuwa namin. Kung ang bilang namin, mangordasi. Jadi lang gabi. Dari galing masalah lawas. Suasana ini mati kamu raja di pemburu namin. Alam buru na buju. Di batik jeno adik buang si kami grupo. Tupasatane maduhamu raja di pemburu namin. Tulay namin.